Ah, damit lang naman yan eh. Saan ba nagbabayad ng entrance? Doon na po, ma. Tara. Sorry, Mimi. Siya. Ay, dali ka. Picture muna tayo dyan, no? Tara. Ayan ang masasarap na buko. Awit. So, ayan na nga, nandito na tayo sa KM90 Infanta, Quezon. Ayan. Kung bago ka nga palang pala sa aking channel, mga Kabicolana, ay huwag kalimutan mag-subscribe at pahit naman ang ating notification bell para lagi kang updated sa ating mga ina-upload. Ayan. Tara na mga Kabicolana, samahan nyo kami, nalibutin natin to. Napakagandang lugar dito sa Little Baguio, dito sa Infanta, Quezon. Ito yung ipinagmamalaki ng karamihan na sobrang ganda daw, kaya matry naman ngayon. At ito, paakyat na nga kami sa taas. Ayan, masubukan kung kaya pa ng tuhod natin. At ito nga pala, may nakalagay. Ano ba yan? Bayad muna sa counter. Ayan. Oo naman, syempre. Kailangan magbayad muna bago tayo pumasok. O, diba? Ayun. Bagay, dito pa lang. Sobrang ganda na ng view. Ayan. Bago nga pala lahat, ayan, welcome back nga pala sa ating munting channel, Bicolanang Gala. Ayan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, tara na at mag-subscribe na. Ayan o. Paakyat na tayo ng paakyat na tayo. Ready mo na yung mga tingin. Ala. Ako, babachin ba? Ayan. Wala naman kita. Ako manggagaling. May something yung tuhod ko. Bukod lang. Ano guys? Paano ka tatakya? Tara, let's go. Dito tayo ngayon sa Little Baguio sa Infanta, Quezon. Kilometer Di ba po? 90. Okay. May something daw sa tuhod niya. Oh. May tumutulog sa tuhod ko. Ay, may natunog sa tuhod. Ah. Wow! Ayaw, Benita, maganda. Bumalik ka. Baro, diba? Natapa muna ako ang buwan nyo. Madumi eh. Natapa muna ako. Oh. Panoorin nyo na lang sa YouTube. I-upload ko na sa YouTube. Sa YouTube yan. Mag-broadcast na ng buong tao yung Eh, wala naman nakakalam ng... Ang pangit ng smile ko, te. Ganda sa mga pangit ng smile ko. I-edit na lang yan. Pwede na yan. Sige, Joy, isa pa daw. Last na. Ayun na yung view eh. Lo! Labas mo kasi yung ngipin mo. Dali! Napakagalita na lang.
Hinihingal. Maalis ka dyan, nakikailis ka dito. Wow. Ikaw mo kami dito sa dami din. Dali. Dapat para sa Bagyo, no? Dali ka nga eh. Ulit mo. Lala! Ayun o, may drone. May drone. O, tara, let's go. Go! Kahit sa chip yung ilalabas. Let's go! Siyempre, may tayo na nakita. Let's go! Yan. Okay, dun tayo. Kukuha lang tayo ng kuya. Kukuha lang tayo. Paano gaganon? Nakasakang sa sirop. Paano? Curly ka na! Yung malalaking ilis eh. Okay, sa push na lang. Buminti na tayo sa call. Gawa ng 9 ngayon eh, mga alas 11 nandun tayo. Hindi, kakain mo na. O, sa sana. Ito ako, para mo Hindi, dito. kung tayo nga magbibili, alas 11. Saan? Sana sila. Maganda dyan, Lo. Ako rin mamaya. Teka, wait lang. Hindi ko nakikita. Okay na, o ano eh. Ano ba naman yan? O, siya pa. Ano sasabihin mo? And big shout out sa mga followers ni tsaka subscribers ni Piculanang Gala. Mm. Dito ngayon tayo sa kilometer 90, nilibot ko siya. Tagal na raw siya hindi nakakapunta rito, kahapon lang. So dito, nilibot ko siya dito. Behind the scene. Ayan. Hindi raw makita yung labasan. Hindi ka maganda, oh. Matubig ka mo dyan. Yung matubig dyan mo. Parang natatawa. Parang ayaw niya yung ginagawa niya. Okay, buksan mo siya.
ako. Tingnan yung sapatos, syempre bagay. Papunta ni Kerker. Keker? Anong kerker? Papuya na tayo. Pagkakasabalik natin. Di ba may mga ano pa tayo dun? Parts na aquarium. Wala na. Di ba nabenta ko na? Pati nga aquarium. Doon na may bahay-bahay tayo. Di ba? Ker, pawis na. Ano gusto mong palo? Hindi ka na makaintindi. Ah. Kaya na ayaw may shower din doon. Shower din yun. Jeb! Ah! Tumayo. Ayos ka? Hindi ka rin. Hindi pa likod yun ha? Makulit. Hindi nga paliguan yun. Naliligo tayo. Wait lang. Galing pala sa... Nahihiri ako. Yes, dyan.